Tahimik ngayon ah. Dito na naman tayo sa may heater. Ayan. Ayan, medyo lumabas-labas na. Hindi na masyadong madilim. Hindi na masyadong madilim ba? Wala tayong kompetensya dito. Dito sa hintayan ng train sa may heater. Sikip-sikip ang tao kasi gusto lahat na makakaano ng heater. John Philip Carrera, hello. Ayan, yung ating sunod na train. Yay! Perfect. Sakay tayo ng sunod na train. Hindi tayo maghantay ng matagal, di ba, Pronga? This is Howard. Transfer to Yellow and Howard. Hindi tayo alam, may music. Naku, may music tayo mga dear. Hindi ako pwede magdaldal.